Mga kasinag, ngayon pa lang aking kaarawan. Today is my birthday. Mga kasinag, isang magandang umaga. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Biyernes Santo, manood kami ng sinakulo. Yung mga pangyayari nung kay Jesus. Ginaganap kasi ngayon mga kasinag. Mga kasinag, ngayon pa lang aking kaarawan. Today is my birthday. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil biniyayaan pa niya akong malusog, masiglang, malakas sa pangatawan. Salamat sa ating mga viewers, sa mga nagtitiwala. Maraming salamat sa inyo mga kasinag. Naway gabayan tayo ni Jesus sa araw-araw na ating tiyatahak. Salamat sa inyo mga kasinag. Batiin nyo lang ako mga kasinag ng happy birthday. Masaya na ako. Pinawansin ni Judas ni sa matanda kasi nagsabi, ang nalalo ako sa ilagang panilo. Malalabagi, maestro. Papasaliban mo ang aking tao sa paangin sa roho. Maestro! Ilagos sa Jesus ka na araw. Kaya! Siguro ba sa iyong espada? Pagkakalang mo sila. Ang mga kambiling espada. Magagaling sa espada. Ang magagaling tao. Magagaling namin tutulong. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Nautog ang sinabi ni Pilato. Hinampak si Jesus sa sinhinubaan. Ang sa iyang gaanot makayong untog, tanda ng pagduhagi sa iyang pagiging hadi, hulit taday sinda nagtutubod. Dapat yan sa iba!
buong sa paglakad, sa dalan pasilin sa kapal. Hey! Tawag siya, ni Cruz! Ipinapaasan kay Jesus ang krus. Asin siya nagpuon sa paglakad, sa dalang pasilin sa kapal. Di manguna ang munog na sa iyong namamalit. Kadagos ang paghagupit kan mga Hudeo. Iluwas Jesus. Simon Sereneo, walang pupuli hali sa uma, asin pinapasan ng krus sa urihan ni Jesus. Ano? Sabi mo bakit ka ng Diyos? Parang kayo kayo pa silang Diyos pagsiling sa Kalbaryo! Kung ikaw talaga ang Diyos, dapat makusunod ka! Sige! Pahingin mo! Ang di ba yasin ko sa pakinggan nyo! Ikaw! Ano pangalan mo? Ako? Yusef Paman! Pahingin ba ako ni ka sa loob paraula? Ikaw ba hindi siya? Sige! Tabahan mo na lang sa magpasin ni Cruz. Dali na! Nagilag na na tulos! Kaya pinakabot sa layo!
Ipagitilis! Sakripisyo sa init. Tindi ng init. Say katulong beses na pagkakalo. Ang pagduhagi ng tao. Ay dapat pa para naon. Ay nalay ang paglipat. Kuya na! Sa kuya na! Nasarong ina, naharas kay na, niya maturubukan at
sa iyang tamping tuo, asinista sa iyang wala. Nabilabi kan mga Hodeo, nakakatibo, pinagsugalan ng nindaan sa iyang gubing, mientras na day manauntok ang pagtuya-tuya kan iba kay Jesus na nagsasabing hadi na ipinako. Hadi kang Budeo? Ako iniligtas na iba, dapat iligtas man niya ang siya sa diri. Kung siya talaga ang Mesayas, asinanahati ni Diyos. Kung ikaw talaga ang hari ka mga Hodeo, iligtas mo sa iyong sadiri. Hoy, ikaw, bumaba ka dyan. Kasana sa iyong sadiri. Kasi ligtas mo naman kami. Hindi ka natatakot sa Diyos. Hanggat kita nasisilutan. Asin, siring, ang satong silot mo panos. Asin maninigo kita sa satong sala. Alagad, ang taong ini, daing salang ginibo. Jesus, ginumdumaman ako. Sunyaw ka na sa iyong kadean. Sa totoo, sinasabi ko siya. Hindi minsan, napakasakit sa pag-isip. Ngayon sa iyo. Ngayon sa iyo. Ama, patawarin mo sila. Ulit na tayo ipaaral ang sa indang kinigibo. Diyos ko! Diyos ko! Tada! Pinabayaan mo ako. Inaapon niya si Elias! Halap! Halimutan si Elias kung magiging mananggad sa pagligtas sa iya. Na, napapaha ako. Napapahadaan, hane! Hey, kamu! Painom mo ni siya ni suka! Sarong soldado sa may darang esponghang may sukat, ibinugtak to sa kutukon asin ipinainom sa iyo. Aba, sasabihin mo, mga buti. Idinudulot ko at sa kong espiritu. Natapos na.
San si Jesus dangan lumininot ning makusok. Nagtikloman palibot kasing kami nagultol. Nagtarabang sila. May binaba ang bangkay ni Jesus. Di po ay nagtatapos ang istorya kan pagsakit asin pagkagadan kan sa tong kagurangnan na si Yesu Cristo. Mga kasinag, tapos na. Abuti lang kumulimlim ang panahon. Tapos ayan ang ulan. Ayan o. Ayan, nakikita nyo. Ulan na yan mga kasinag. Parating ng ulan. Dapat makauba na kayo habang hindi pa dumarating ang ulan. Lalo na galing tayo sa init.